Ngayon ay pag-aralan natin ang tungkol sa measuring time and rate. Measuring time, second or seconds is considered as the standard unit. Ang mga tools na ginagamit sa pag-indicate ng time ay ang clock and calendar. There are two commonly used clocks. Ito nga yung tinatawag nating 12-hour clock at 24-hour clock. Sa 12-hour clock, gumagamit tayo ng AM at PM. Ang AM ay nagmula sa abbreviation ng Latin word na antemeridian. Ang ibig sabihin nito ay before midday. Samantala, ang PM naman ay nagmula din sa abbreviation ng Latin word na post-meridian. Nang ibig sabihin naman ay after midday. So, kung sa 12-hour clock, after ng 12, babalik ito sa 1. Sa 24-hour clock naman, after ng 12, ay magtutuloy-tuloy lamang ito. Ang kasunod nito ay 13, 14, and so on. So, halimbawa, after ng 12 noon, sa 24-hour clock, ang magiging katumbas ng 1 PM ay 13. Ang 2 PM naman ay 14, and so on. Samantala, narito naman ang iba't ibang units of time and their equivalents. Para sa 1 minute, may katumbas itong 60 seconds. Ang 1 hour naman, merong 60 minutes. Sa loob naman ng isang araw, meron tayong 24 hours. At sa loob ng 1 week, meron tayong 7 days. Ang 1 month naman, merong 30 or 31 days. Pero ang February, meron lamang 28 days. At tuwing leap year, nagkakaroon ng 29 days ang February. At ang 1 year naman, meron tayong 12 months or 52 weeks. At ang 1 leap year, meron tayong 366 days. At meron pa tayong additional time and their equivalents. Ang 1 decade, merong 10 years. Ang 1 score, merong 20 years. And ang 1 century, merong 100 years. At ang 1 millennium or millennia, merong 1,000 years. Ngayon, magbigay tayo ng halimbawa sa units of time at sa pagkuha ng equivalents nito. Example number 1, Di Nathaniel will celebrate his 11th birthday at his place in Bulacan next week. His sister, Eileen, posted the upcoming event in social media with the caption, "A decade and one." How many years do you think Di Nathaniel will be on his birthday? So, kagaya ng nabanggit natin kanina, ang 1 decade ay may katumbas na 10 years. Therefore, a decade and 1 ay katumbas ng 11 years. Ngayon, ano naman ang elapsed time? Kapag sinabi nating elapsed time, it is the amount of time that has passed between two events. Ito po ang halimbawa. Okay, example number 2. Alexander left at 6 a.m. and got home at 6 p.m. How long was it since he left home? So, hinahanap natin sa problem yung elapsed time. Mula nang umalis si Alexander sa bahay hanggang sa siya ay makauwi. Nakalagay sa ating problem na siya ay umalis sa bahay ng 6 a.m. at nakauwi naman ng 6 p.m. So, i-rewrite muna yung dalawang time into 24-hour clock times. 6 a.m. as 6 and 6 p.m. as 18. So, sa pagkuha ng elapsed time, isusubtract natin lagi yung time kung kailan natapos yung task. And dito sa problem, ay nakauwi si Alexander ng 6 p.m. So, gamitin natin yung kinonvert natin 24-hour clock time kanina. So, magiging 18 minus 6 is equal to 12. So, therefore, Alexander left home 12 hours ago. Let's have another example. Okay, example number 3. Shirley Yon started doing her homework at 6:30 p.m. If she spends 2 hours working on her homework, at what time will she finish her homework? So, sa given problem natin, ang hinahanap naman yung time kung kailan makukumpleto yung task. So, meron tayong nakalagay sa problem
kung anong oras nag-umpisa at meron ding given kung ilang oras ginawa yung homework. Now, ang gagawin natin is gagamit tayo ng isang line kung saan ipapakita natin yung time. Meron tayong dito ang 6:30 p.m., 7:30 p.m., 8:30 p.m. So, this is 6:30 p.m., yung time na nag-umpisa si Shirley yon gumawa ng homework. At naglagay tayo dito ng mga oras kung saan ang interval ay tagi-isang oras. So, we have 6:30 p.m. After that, 7:30 p.m. and then 8:30 p.m. So, 6:30 p.m. going to 7:30 p.m. Okay, isang oras ang nakalipas. Ang sabi sa problem, 2 oras daw ginawa ni Shirley yon ang homework. Magdagdag pa tayo ng isang oras. Okay, therefore, matatapos ni Shirley yon ang kanyang homework at 8:30 p.m. Okay, pumunta naman tayo sa rate. So we have here a given problem. Shie can travel 6 kilometers in 3 hours using her bicycle. What is her average speed? Okay, so sa given problem, ang hinahanap naman ay yung average speed. So gagamitin natin yung given distance at time. Ano ba yung average speed? So, average speed refers to the distance traveled at the given time. So, ang ibig sabihin ng average speed ay yung distance traveled at a given time. So, ang gagamitin nating formula dito ay average speed is equal to 6 kilometers over 3 hours. So, ito na yun. So, kapag i-divide natin ito, 6 divided by 3 equals 2 kilometers per hour. Therefore, Shie's average speed is 2 km per hour or 2 kph. Okay, additional tips for distance. So, meron tayong ditong triangle. So, alam na ito ng marami pero sasama pa rin natin. Okay? So, para madali nating matandaan yung formula for speed, ito lang gagamitin natin. So, laging nasa taas yung D and then nasa baba yung S and T. So, kung kukunin natin yung distance, ito ang magiging formula. Tatabunan mo lang or tatakpan yung D at ang matitira ay S, T. At kapag magkatabi, ibig sabihin, i-multiply natin. So, ang magiging formula is D or distance is equal to speed times time. So, sana po ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe at huwag kalimutang i-hit ang bell para ma-update tayo sa mga videos natin. Okay, thank you for watching!